Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video to test natin ang Everbilena blush rollers nila. So, isa to sa mga bagong release na product nila, pero as of today, January 15, 2020, medyo hindi ko siya makita sa Lazada na dinilit kasi nila. Nung pinindot ko yung dun sa receipt ko sa kay Lazada, nung pinindot ko yung product, the product is no longer available. Hindi ko lang baka siguro out of stock as of now. So, itong binili ko, 130 pesos siya. Yun yung retail price niya. Nasabi ko na halos lahat ng details about this product dun sa end of the video. Yung final thoughts part ng video na to, mas maganda kung papanoorin niyo kung hanggang dulo. So, hindi ko napapahabain yung introduction. By the way, guys, yung shade na binili ko is Coral Crush. Ang ganda niya sa skin. And ito na, makikita niyo na kung ano yung output at the end of the day kasi ito na yun. Hinuhuli ko kasi yung paggawa ng introduction. So anyways, just keep on watching para malaman nyo kung maganda ba yung product or hindi. Hi guys! So, time check muna tayo guys. It's already 10:44 na and January 15 ngayon. So isa to sa mga bagong products ng Everbilena. So, i-rate na muna natin. Hindi ko na papahabain to. Direct to the point muna tayo. So, availability girl. Ang Everbilena is mabibili mo kahit saan ka tumingin ng mga beauty section. Halos lahat ng beauty section nandyan sila sa SM Department Store, Landmark Department Store. Basta yung mga beauty sections ha. In terms of drugstore naman, makikita nyo lagi ang Everbilena sa Watsons and Mercury. Pero, minsan, nakikita mo rin siya sa mga grocery. Hindi ko alam bakit. Basta, yun. Kalat ng Everbilena. Available din sila sa Lazada, Shopee, and Beauty Manila. And sa Beauty Manila, sa Zalora, hindi pa sila available. So, yun yung kanyang availability. Next is buildability. Nagbe-build up ba yung product? Yes, nagbe-build up siya. Medyo, medyo intense siya sa una. So, ako, ang ginawa ko kanina, dinaan ko siya sa sponge. Na-trauma ako dun kay Skin Potion. So, kasi nga, matindi yung kanyang stain. So, lang dahil doon, medyo na-trauma ako sa mga rollers. Except dun kay favorite kong, anong
brand yan? The Premium Stain. Gustong-gusto ko yung brand na yun. So, ito kasi, water-based siya. So, medyo mas mabilis siyang kumapit. Hindi ko alam bakit. Yung mga water-based and gel-based, medyo mabilis silang kumapit sa skin. In terms of mag-iiwan siya ng patch. Nang dahil dun kay Sugar Flush ng Skin Potion, medyo na-trauma na ako sa mga roller. So, ang ginawa ko, dinaan ko siya sa sponge. So, ni-roll ko siya dun sa sponge and then yung sponge yung nag-distribute. So, dun pa lang sa pagdi-distribute ng sponge, nakita nyo naman nung ina-apply ko kanina, na pigmented siya talaga. Parang first set pa lang ng pag-blend sa skin is super pigmented na siya. A little goes a long way siya. Medyo delikado lang siya kapag pinabayaan mo siya ng matagal ng parang dot, ganon. Kailangan blend mo siya agad. Kung hands lang yung gagamitin mo, blend mo lang siya agad. And in terms of, ayun, so nag-build up siya. When it comes to blendability, ang ginamit ko nga is sponge. Para sa akin, mas gusto ko yun. Mas di-diffuse niya yung product in a very nice way. Nagets niyo na. Gets niyo ba? Pero kung kayo yung tipo na mahilig sa tints, lip and cheek tint, ito kasi blush, cheek roller siya. So, parang dinedeclare nila na pang blush lang ata to. So, hindi nila nire-recommend yata siguro to for the lips. Kasi may dahilan sila, hindi ko alam bakit. Pero, ayun nga. So, blending the products with the applicator na sponge is much better for me. And then, for coverage, maganda. As in, pigmented nga kasi siya. Longevity-wise, kita nyo naman ngayon, meron pa rin siyang flush. Pero oo, nabawasan yung pigment. Kung i-compare ko siya nung bago ko umalis ng bahay and ngayon nakakarating ko lang ng... actually, kanina pa ako nandito sa bahay. Mga 9:30 na dito na ako sa bahay. And anong oras na ako nag-time check? 10 plus, diba? Mag-11 na. So, matagal nang nasa face itong product na to. Pero, kita pa din siya ngayon. And... ang ganda. Maganda siya. Visible siya na visible. Mukha kang blooming effect, ganun. Pero yung buhok ko kasi panira ng araw eh. Yung finish niya, magdedepende yan kung ano yung base na ginamit mo. Pero ito kasi, kumakapit naman siya ng maayos eh. And water-based siya. Sa packaging niya, gusto ko naman siya. Pero gusto ko rin tanggalin yung plastic na nasa labas. Yung ano kasi, ang ginawa nila, yung divider, yung pangtanggal ng, para mabuksan mo siya, is nandoon sa bukasan mismo. Yung plastic, hindi mo matanggal. Ang hirap niyang tanggalin. So, parang intended siya na may protection na plastic. Kaya doon nila nilagay yung pang something. Ganun. Anyways, nandito naman yung details. Lahat ata. So, nakalagay dito basahin ko lang yung mga pwede kong basahin. So, this is Blush Rush Cheek Roller from Everbilena. Achieve a natural flush with the Everbilena Blush Rush. Roll this lightweight liquid blush onto cheeks and blend with fingertips for a lasting fresh look. Okay, so nandito yung ingredients and ang shade na binili ko is yung Coral Crush. May stock number, may net weight na 8.5 ml, may manufactured date, may batch date, nakalagay yung icon na cruelty-free and 24 months upon open mag-expire and paraben-free din sila. So, yung made in China siya. Tapos yung other details, yung address nila, kung saan siya manufacture dito sa Philippines. And ayun guys, yun yung pinaka-details. Nandito naman lahat ng kailangan mong malaman. So, swak ang kanyang packaging. Hindi na kailangan ng box or whatsoever. So, nakatipid na sila and nakatulong ka pa kay Earth. Hindi mo na kailangan talaga ng box. Price point. So, magkano nga ba yung bili ko dito? Double check ko lang kung magkano yung bili ko, ha? Lazada ko to binili nung nag-sale sila nung December 12. Okay, so 130 yung bili ko dito. And yung kanyang original price. Oh, dinilit nila. Dinilit nila sa Lazada ngayon. Bakit? Check ko lang kay Shopee. Hindi ko alam bakit, pero parang dinilit nila. Hindi ko alam. Wait lang search na lang natin. So, 130 pala talaga siya. So, hindi ko siya sale binili. Okay na rin naman, 130 pesos. Maganda naman yung kanyang product, long-lasting pa. In terms of quick drying siya. Lightweight naman siya sa face dahil nga water-based siya. Yung scent niya, strawberry to na amoy. Meron siyang scent na added. Texture and formula, watery siya guys. What do you expect sa mga water? Ano, diba? Yung usual naman.
Shade range, ipopop ko sa screen ko ilan yung shade na available for this product. In terms of transfer proof, hindi. Transfer proof talaga siya. Waterproof, medyo. Kasi nag-fade out yung pigment niya throughout the day eh. And nag-oil up ako eh. Medyo hindi siya waterproof. Smudge proof, oo. And then, dragging effect. Wala naman siyang dragging effect nung ina-apply ko. Hindi naman siya mahirap i-apply. Especially, ginamita ko pa ng sponge. So, wala talagang kahirap-hirap. Next is, nag-oxidize ba yung kanyang pigment? Hindi naman siya nag-oxidize, hindi nag-lighten, hindi nag-darken. As is yung pigment na nakita natin. Nag-fade out lang talaga siya. Sticky ba siya? Hindi. Kasi mabilis siya matuyo eh. Next is, patchy ba siya? Hindi din. Maganda yung pagkakalapat ng sponge kasi. And then, kung ilalagay mo siya sa lips, kasi tinry ko siya kanina na ilagay sa lips, kahit hindi siya declared na ilagay sa lips, parang normal siyang water-based na tint. Parang ganun lang din yung effect. And pagka tinry nyong i-press yung lips gamit itong product na to, nagbe-bleed siya. So, medyo kumalat pa siya sa akin kanina. So, nag-apply pa ako ng BB cream around the lips area para makoveran yung stain na lumabas. So, ayan guys, yun yung pinaka-straight to the point ko. Hindi ko napapahabain yung video. All in all, okay naman siya. Long-lasting naman siya and okay siya for oily skin na katulad ko. So, ayun guys, worth it naman yung 130 pesos na bili ko sa kanya. So, ayun. Sana nagustuhan niyo yung video. And if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts. Dun lang sa description box below. And if you like this video, hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!